2012 na isabatas ang Republic Act 10354 o ang Responsible Parenthood and Reproductive Health Act, mas kilala bilang Reproductive Health Law. Layon nitong matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino para sa responsible parenthood. Sinisiguro rin ng batas ang access sa reproductive health at family planning services, pati na ang maternal health services. Ilan sa mga reproductive health services na ito ay libre, lalo na sa mga nagbubuntis. Ano-ano ang mga ito at paano ito mapakikinabangan? Here's what we need to know. Ayon sa batas, ang reproductive health ay tumutukoy sa kabuuang kondisyon ng reproductive system at ng mga function at proseso nito. Samantala, ang reproductive health care naman ay tumutukoy sa access sa methods, facilities, at services na tutugon sa reproductive health-related problems ng mga mamamayan. Layunin din ng RA 10354 na magbigay sa mga mamamayan, lalo na sa women and children, ng sapat na serbisyo at impormasyon tungkol sa reproductive health. Responsibilidad naman ng mga lokal na pamahalaan sa bansa na magkaroon ng libreng serbisyong may kinalaman sa reproductive health. Kabilang dyan ang maternal and newborn care mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak ng babae. Kasama rito yung mga laboratory test at mga supplement. Ayon kay Attorney Claire Padilla ng Engender Rights, isang women and LGBTQIA+ rights organization, mahalagang may access ang mga babaeng nagbubuntis sa maternal care services. Mas maiiwasan kasi ang maternal mortality o pagkamatay dahil sa pagbubuntis. Life or death issue ito diba? So, tataas ang maternal mortality, ang morbidity, ang mga nagkakasakit kung walang access. Tapos maraming research na sa government nag-access. Ibig sabihin, naghahanap ng libre yung marami sa mga gusto mag-access ng services, ng RH services. Diba? Sa datos ng World Bank noong 2020, 78 na babae ang namamatay dahil sa pregnancy-related causes sa bawat 100,000 live births. Kung i-compare mo sa ibang bansa, mataas pa rin yung maternal mortality at kaya yung mababa kasi ang tawag nga dyan ay preventable death at may mga paraan para maibabayan. May mga ilang programa rin ang mga lokal na pamahalaan na nagbibigay ng libreng breast at cervical cancer screening. Sa ilalim ng RH Law, ang bawat city o municipality health center sa buong Pilipinas ay dapat magbigay ng libreng konsulta ng tamang family planning methods para maiwasan ang hindi planadong pagbubuntis. May mga libre ring contraceptives sa bawat health center. Maaaring pumunta at makipag-ugnayan sa mga health center para makakuha ng mga libreng serbisyo. Dadaan muna sa counseling para sa angkop na serbisyo tungkol sa inyong reproductive health. Family planning supplies, kadalasan ang accessible ay mga pills, condom, implant, DMPA, IUD, among others. May mga non-government organization din gaya ng Likhaan Center for Women's Health sa Quezon City ang nagbibigay ng libreng testing para sa sexually transmitted infection at HIV. Meron din tayong management sa mga treatment hubs. Meron tayong tinatawag na HIV/AIDS core teams. At marami ito sa mga din, sa DOH retained hospitals. Ayon sa Engender Rights, marami man ang mga libreng serbisyo. Kulang naman daw ang kaalaman ng publiko tungkol dito. Nagugulat kami na merong mga lungsod, may mga munisipyo na sinusuli yung contraceptives. At ang dahilan ay kulang daw ang demand. So syempre kapag kulang ang demand, ang ibig sabihin doon ay dapat bumaba sila, di ba, ang LGU para lumakas ang demand. Hindi rin daw maayos na naipatutupad ang comprehensive sexuality education na makatutulong sana para mas maging aware ang mga babae sa tamang pag-aalaga at mga karapatan sa reproductive health, gaya ng mga risk sa pagbubuntis, paggamit ng contraceptives at pagpapatest laban sa cancer. Hindi sumasabay yung edukasyon dun sa pati yung kaalaman dun sa behavior. So, nagiging risky sexual behavior. So, hindi nila alam na pwede nilang ikamatay. Yung mismong pagbubuntis, panganganak. Tapos, yung mga na-interview namin, di ba? Hindi rin nila alam na yung multiple pregnancies ay delikado. So, kung 3 or 4 pregnancies yan,
nagiging risky na yan. Kailangan din daw ma-address ang problema ng accessibility ng services sa mga remote locations sa Pilipinas. Kasama yung sa mga GIDA areas, yung geographically isolated disadvantaged areas natin, yung sa mga IP natin, meron kasi sa kanila 14 hours para maglakad bago makapunta sa facility. So, hindi tama yun, ba? So, merong standard yan, United Nations, sa ilan ng comprehensive na emergency obstetric care services per yung number of people, di ba? At ilan yung basic, di ba? So, dapat ilapit talaga ito sa mga malalayong lugar. Dapat bigyang pansin ang reproductive health dahil bahagi ito ng kalusugan ng katawan. Kumonsulta sa mga health center at government hospital para malaman ang angkop na healthcare sa inyong pangangailangan. Punta lang sila, magtanong lang sila. So, mayroon namang, kumbaga may counseling yan kung anong bagay sa kanila, whether pills man yan, IUD man yan, injectable man yan, implant man yan, yung ganong klase. Or kung ayaw na nila maganak pa, ligation. Tapos kailangan pagtuunan ng pansin, yung LGU pwede silang bumili, di ba? Kailangan pagtuunan ng pansin yung comprehensive sexuality education para tumaas yung demand.